2020. Ito po yung Ninoy Aquino Stadium Quarantine Facility na sa ngayon po ay meron ng 90 admitted cases. Ginagamit na po. At marami na rin pong gumaling dyan sa Ninoy Aquino Stadium. Yung World Trade Center Quarantine Facility naman po ay ngayon po merong 384 na mga Pilipinong mga OFWs na naka-quarantine po ngayon dyan sa World Trade Center. Balitang IATF, ang National Task Force Against COVID-19 po ay humingi ng 1 linggong temporary suspension for all international airports inbound flights effective May 3, 2020. Ang dahilan po, meron na po tayong mga 20,000 na mga OFWs na nakauwi at rini-require na po silang lahat na magkaroon ng PCR. Kina-quarantine po natin sila, binabayaran ng OWA sa mga hotel at naubos na po ang mga kwarto sa mga hotels neto. So kinakailangan natin ng panahon para lumabas po ang resulta ng mga PCR tests bago natin payagan muli na dumating ang iba pa nating mga OFWs. Araw-araw po, mahigit kumulang 2,000 na po ang dumarating na ating mga kababayang OFW. Balitang IATF din po, na-aproba na po yung Resolution number 31, gaya na akin sinabi kanina, nagre-rekomenda po na mapasailalim pa sa ECQ ang probinsya ng Albay at ang syudad ng Zamboanga, pero inaantay po natin ang approval ng ating presidente dito. Mabuting balita po, no? Nagdesisyon din po ang IATF na irekomenda sa presidente at alinsunod naman po ito sa kagustuhan ng presidente na mabigyan ng lahat ng nangangailangan. Magbibigay pa po tayo ng ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program sa 5 million, hindi lalampas sa 5 million na karagdagang pamilya doon po sa first tranche ng SAP. Uulitin ko po, hindi lang po 18 million families ang makakakuha ng ayuda sa first tranche ng Social Amelioration Program, dinagdagan na po natin ng 5 million or ang sumatotal 23 million po alinsunod sa pangako ng presidente na dapat mabigyan ang lahat na nangangailangan. Pero humihingi po ako na inyong pag-intindi. Bagamat 5 million po yan na additional na pamilya na mabibigyan ayuda sa first tranche, ang kanulayan po, marami pa rin magrereklamo na dapat sila mabigyan. Pero 5 million na po yan dahil narinig ng presidente ang iyong kahilingan. Para sa second tranche po ng SAP, inirekomenda po sa Office of the President na bigyan pa rin ng ayuda yung mga lugar na nasa ilalim ng ECQ, pero ito po ay inaantay ang approval ng ating presidente. Now, balitang IATF din po, ang National Task Force COVID-19 Chief Implementer po ay nag-approve na yung request ng mga iba't ibang LGUs para po sa sweeper flights para po sa kanilang mga constituents. Ibig sabihin po, papayagan na lumipad, pauwi sa kanya-kanyang mga probinsya, yung mga na-stranded sa iba't ibang mga lugar. Ito po ay provided na merong minimum health standards at provided din ang gastusin po dito ay sasagutin ng mga LGUs na nag-request. Pang-apat, ang National Task Force Deputy Chief Implementer na si Vince Dizon ay itinalaga po bilang Chief Coordinator para sa T3, Trace, Treat, and Test program na ating gobyerno. Ang Department of Health naman po ay pinayagang magbigay ng exemptions para sa mga persons traveling in between GCQ and ECQ zones para sa kanilang urgent life-saving medical interventions and other medical considerations. Isa namang malagang anunsyo po mula sa Department of Finance at Bureau of Internal Revenue. Dahil nga po sa mga areas na nasa ilalim pa ng ECQ, nag-issue po ang BIR ng Revenue Regulation number 11-2020. At ito po ay nag-extend ng deadline para doon sa unang-una, magpa-file ng annual income tax return for individuals earning purely compensation income. Ang naunang deadline po niyan ay April 15, dahil sa ECQ, ito po ay June 14, 2020. Yung deadline po para sa annual income tax return for individuals including mixed income earners, estates, and trusts, ang original deadline April 15, inusog po natin to July 14, 2020.
Ang annual income tax return po for individuals earning income purely from business and profession, original deadline po ay April 15, 2020. Ngayon po ay July 14, 2020. Dito naman po tayo sa good news. Unang-una, nagkaroon po ng report ang prestigiyosyong magazine na The Economist. At ang sabi po ng The Economist, ang Pilipinas daw po ay pang-anim sa emerging economies na merong high level of financial strength. Ibig sabihin, malakas po ang ating ekonomiya. Ang Pilipinas po ay pangatlo sa Asia at nangunguna po sa ASEAN. Kasama rin po sa top 10 ang iba pang ASEAN countries na pinangungunahan po ng Thailand na number 7 at iba pang Asian countries kasama na ang Saudi Arabia, Bangladesh at China. Congratulations po, Mr. President, and to the entire economic team. At syempre po, kami po ay binabati ang ating His Eminence Cardinal Luis Antonio Tagle sa kanyang pagtatalaga bilang isang Cardinal Bishop. Ito po ang pinaka-highest title ng isang kardinal sa simbahang Katolika. Ang tagumpay niyo po, Your Eminence, ay tagumpay ng buong sambayanang Pilipino. Maraming salamat po sa karangalan and congratulations. Questions? Joyce of DZMM? Yes, good afternoon po, Secretary. Sir, just to be clear on government policy on relief operations, I believe na balitaan nyo rin po this weekend na aresto po si former Senator Jinggoy Estrada dahil hindi daw po siya nakipag-coordinate sa LGU at wala po siyang hawak na quarantine pass when he gave out free bangus sa mga taga San Juan. Ito po ba ay dapat po na ginawa, inaresto si former Senator Estrada? Alam niyo po, pinapaubaya na po namin yan sa mga nag-enforce ng ECQ dyan po sa San Juan. No? At ang balita ko naman po, ayon sa PNP, binigyan po ng stern warning si dating Senador Estrada. We leave it at that. Some are saying po kasi, Secretary, nakikiusap po kami doon sa nais magkawang gawa, makipag-coordinate po tayo sa LGUs dahil doon sa pagbibigay po ng ayuda sa ating mga kababayan, kinakailangan naman po magkaroon ng safeguards na hindi po magkumpul-kumpulan at magdagsain kayo ng mga taong bayan. No? Kinakailangan magkaroon ng mga hakbang para masigurado ang social distancing habang namimigay ng ayuda. some are saying, Secretary, that this is an issue of politics in San Juan City. May panawagan po ba ang palas sa LGUs in terms of politics sa mga ganitong panahon na meron tayong kinakaharap na pandemic? Ang panawagan po ng Presidente sa buong sambayanan, isang tabi po muna natin ang politika habang nandito yung krisis sa COVID-19. Okay. Secretary, you mentioned may mga places nga po recommended for extension of ECQ. How about meron po bang places naman na dininay ang IATF para mapasailalim sa ECQ? Wala pa naman po nadi-deny. Ang inaktuhan po ay yung merong mga pending requests. And last na po for me, balik session na po ang Congress today. Meron po ba tayong inaasahan from our lawmakers or may panawagan po ba tayo na sana unahin nila na key pieces of legislation? Well, umaasa naman po kami na talagang magiging kaagapay po ng Presidente ang ating mga kongresista at senador para magbigay ng tulong sa buong sambayanan sa panahon ng krisis na ito. Thank you so much, Secretary. Thank you. Rocky? Kita naririnig, Rocky. Ang posibleng pag-lift ng ECQ sa National Capital Region by city po mismo. Natanong po ito kasi may ilang cities daw po sa Metro Manila ang mataas pa rin ang COVID-19 cases like Quezon City and Manila. And there are fears from some na baka daw po ma-lift na ang ECQ sa mga syudad na ito, mas tumaas daw po ang COVID-19. Ano po ang take dito ng IATF? Well, bilang tagapagsalita po ng IATF, wala pa pong desisyon kung ano mangyayari pagdating na 15 ng Mayo. Ang desisyon po ay nakabase sa siyensya at nakabase po doon sa ating ekonomiya. Habang hindi po sapat ang ating kapasidad na magbigay ng medical attention doon sa posibleng mga magkasakit, ay baka hindi pa po ma-lift ang ECQ. Pero binabalanse rin po natin yan
dun nga sa karapatan ng mga mamamayan na magkaroon ng hanap buhay. Siguraduhin lang po natin na kaya natin bigyan ng lahat ng magkakasakit ng medical attention dahil hanggang ngayon po wala pang bakuna, wala pang gamot din sa COVID-19. Pero wala pa pong desisyon dahil pang 4 na araw pa lang mula po nagkaroon ng 2-week extension ang ECQ. Titingnan po natin ang datos. Yung second question niya, if ever lang po daw na mag-decide ng IATF na mag-GCQ ang NCR, do we expect activity sa Palace on Monday, May 18? Status quo pa rin po ba o virtual presser pa rin tayo? Wala naman po ako nakikitang problema dito sa virtual pressers na ginagawa natin. Trish, CNN? Secretary, good afternoon po. Sir, I'd like to ask for your din po sa PhilHealth. I understand suspended na po yung yung pagtataas po ng contributions sa OFWs. But sir, ibig sabihin suspended, pero in the long run, sir, sisingilin pa rin po ba sila? So many OFWs and different groups are reacting to this na sabi po, nasasaktan masyado yung OFWs dito sa pagtataas na ito. Ano pong, is there any possibility na completely hindi na po matuloy itong pag-increase ng contribution sa OFWs? Well, sa ngayon po, habang meron tayong krisis, ang naging desisyon ng Presidente, wag na muna tayo magpataw ng karagdagang pahirap sa ating mga OFWs. Lalong-lalo na sa panahon na napakadami sa kanila ang nare-repatriate at nawala na rin ng trabaho. Now, whether or not mapapatataas po yan, well, realidad po na ang isang insurance system ay kinakailangan nakabase po sa actuarial science. Ang linilinaw ko lang po ay unang-una, ang pagtaas po ay hindi 3%. It's only 0.5%. Hindi po 3%. At pangalawa, nakasaad po sa batas na ating sinulong na kapag hindi nakapagbayad ng premiums, hindi po yan dahilan para mawala ng benepisyo. So kahit anong mangyari po, sagot po tayo ng Estado dahil alinsunod po ito sa obligasyon ng Estado na magbigay ng karapatan ng kalusugan sa lahat ng mamayang Pilipino. Secretary, on another topic, today is May 4, and ngayon po yung araw na mag-expire yung franchise ng ABS-CBN. What can we expect when 12 midnight strikes? Will they go off-air? And at the same time, sir, over the weekend, Solgen Calida has warned the NPC against issuing a provisional authority to ABS-CBN. Is there any chance, sir, na mag-intervene ang Presidente to let or Malacanyan to let ABS-CBN continue with its operations, considering, sir, that we are in a crisis and ABS-CBN and so as other media networks are also playing a very important role? Well, ang Solgen po ay isang alter ego ng ating Presidente at sumulat na nga siya sa National Telecommunications Commission. Itong bagay pong ito is a matter that must be dealt with by the NTC as a quasi-judicial body at aantayin po natin ang sagot ng National Telecoms Commission at ang Presidente naman po ipatutupad po kung ano magiging desisyon ng National Telecommunications Commission. So sir, kung halimbawa po ang scenario natin is hindi po makapagbigay ng provisional authority itong NTC, wala na pong ABS-CBN by tomorrow. Tama po ba? And at the same time, sir, sorry, 3 questions. Possible po ba or can the President, parang for this crisis lang, sir, suspend muna yung rules governing or surrounding yung regarding sa franchise ng ABS-CBN po? Meron po kasing batas na nagbibigay ng kapangyarihang magbigay ng kasagutan dito sa mga tanong mo sa National Telecoms Commission. So hahayaan po namin ang NTC magdesisyon. At kung ano man ang desisyon ng NTC, ipatutupad din po yan ng buong gobyerno. So ang desisyon po ay nasa NTC. Sir, sorry, very last na po talaga. I remember President... Nahawa ka na kay Joseph Morong, ha? Yes, okay. First time and last time for this week. Sir, I remember during an ambush interview with President Duterte, sabi niya po noon na pinapatawad niya na po yung ABS-CBN and yung ginawa po ni Solgen before was on his own. At this time, sir, is the President acting or is the Solgen acting on his own when he warned the NTC? Kumbaga, wala pong kinalaman si Presidente doon sa naging recent action ni Solgen Calida. Well, ang alam ko po ay yung alam nyo rin
na napatawad ng presidente ang ABS-CBN. Pero hindi naman po pwedeng ma-impluwensahan ng ating presidente ang NTC dahil sa batas, decision po niya yan. Decision po ng komisyon yan at hindi naman po pwedeng pangunahan ng presidente ang NTC pagdating sa isyong ito. Hayaan na muna natin magdesisyon ang NTC. Thank you, sir. Thank you, Secretary. Yusek Rafi? Dalawa yung tanong ni Chris Jose ng Remate, pero yung ikalawang tanong niya, nasagot niyo na about PhilHealth. Yung unang tanong niya, muli pong nagpositibo si Senator Sani Angara sa COVID-19. And then may isa rin sundalo na after 2 weeks gumaling pero nag-positive pa rin daw ulit sa Zamboanga del Sur. Ano daw po ang explanation sa bagay na ito? Normal ba itong ganitong usapin? At kung maaari daw pong ito maging batayan para ma-extend ang